this is your host, Liana Canilao. Welcome sa episode ng Trip Treat at Gimmick kung saan bida ang samut-saring negosyo, produkto, pasyalan, kainan, and other exciting events here in Pampanga and the rest of Central Luzon. Let's G mga ka-gimmick! May mga pagkakataong mahirap makita ang maganda sa mundo. Sa dami ba naman ng mga nangyayari, we are slowly losing faith in humanity, ika nga. Pero may mga tao pa rin na ginagamit ang kanilang talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Kaya tara, atin silang kilalanin at alamin ang kakaibang gimmick nila na talaga namang may puso. Isang aesthetic clinic sa siyudad ng San Fernando ang handa ng magbigay ng confidence sa pamamagitan ng facial and body enhancement procedure. Alamin ang iba pa nilang products and services sa Trip Treat at Gimmick ni JM De Jesus. Hindi inakala ni Dr. Melvin Manalang ng siyudad ng San Fernando, Pampanga na tatahakin niya ang larangan ng medisina dahil siya'y nanggaling sa isang simpleng pamilya. Naging scholar si Doc Melvin noong kolehiyo at nakapagtapos ng medisina sa De La Salle University noong 2019. Matapos ay nag-specialize siya sa aesthetic medicine and surgery sa Pan Pacific Aesthetic Institute. Kwento ni Doc Melvin, ang kanyang hindi magandang karanasan noong kabataan ang naging sandata niya upang abutin ang kanyang pangarap. And then, why did I choose this specialization? Why do I like to beautify people and boost their confidence? The reason is, bullying, nung high school and during elementary, subject talaga ako sa bullying ng mga... Before, kung makita nila ako, they will recognize me, of course, because of the appearance, ganyan, di ba? Meron mga ganun kasi. So, na-realize ko na I don't want other people to go through the same problem, to go through the same difficulty. So, I'm here to help them out. Matapos mag-practice ng medisina sa Metro Manila ay nagdesisyon si Doc Melvin Manalang na umuwi na ng Pampanga para magtayo ng sariling clinic sa siyudad ng San Fernando. March 23, 2023, nang formal na buksan ang Dr. MJ Manalang Aesthetic Clinic na matatagpuan sa ZMP Building, Villa Corazon, Barangay San Agustin. Gamit ang world-class na mga kagamitan at produkto ay handa na umuno siyang bigyan ng newfound confidence sa mga kabalen, lalo na't kilala tayo bilang mga lagot, mga santing. Well, here we have what we call M-shots. Well, basically it's IV nutrition therapy, different combination of medication na may iba't ibang benefit from whitening, anti-aging, antioxidants, immune boosting, etc. And then we also have machines. So we have lasers, we have hair removal, we have EMS, yung mga muscle stimulation that could help you tone your muscles. So meron din tayo mga machine to help in tightening your skin, and then which can help also reduce fats and yung mga stubborn fats. We can do that here. Aside from the fact na I'm a cosmetic surgeon, we can do surgeries. I can do the consultation here. And then kung malaking surgery, we can do it in the other facilities that I am affiliated with. So yun, I can do rhinoplasty, I can do blepharoplasty, tummy tuck, liposuction, etc. Nagpaalala rin si Doc Melvin sa kahalagahan ng paglapit sa mga eksperto pagdating sa proseso ng enhancement. Yung mga ganung procedure should be done by licensed medical doctors. Hindi licensed nurse, no offense to other professions ha, hindi licensed or certified esthetician, hindi part ng trabaho nila yon. And for the safety of our clients, our patients, kailangan they should bear in mind na they won't entrust their health and their well-being sa not properly trained individual. And then, of course, we have our license to protect. That's why doble ingat tayo, and it took a lot of years for us to train. Samantala, para sa mga nais ma-achieve ang kanilang perfect look, maaaring bisitahin ng Dr. MJ Manalang Aesthetic Clinic Martes hanggang Sabado 12 noon to 9 p.m. Pwede rin bisitahin ang kanilang Facebook page at kontakin ang numerong 0927-022-9449 para mag-set ng appointment. Nagkaroon man ng hindi magandang karanasan si Doc Melvin noong kanyang kabataan, hindi ito naging hadlang upang maabot ang kanyang mga pangarap. At ngayon, isa na rin siyang blessing for those who want to look their best at gustong maging beautiful inside and out.
Up next, mga kagimik, bukod sa magandang face, dapat healthy rin ang pangangatawan. Paano ba maa-achieve yan kundi sa pagkain ng sariwang gulay? May bagong pinagkakaabalahan ngayon ng ilang kabataan sa Barangay San Isidro, Syudad San Fernando, Pampanga. Ito ang pagtatanim ng gulay gamit ang hydroponics technology. Isa sa kanilang mga inaani ay ang mga tanim na lettuce na pwedeng i-partner sa samgyupsal o gawing salad. Tara na't matakam sa mga sariwang gulay sa Trip at Gimmick ni JM De Jesus. Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyong hindi nakatanim sa lupa ang mga malalagong letsugas na ito? Yan ang tinatawag na hydroponic technology na ginagamit ngayon ng ilang kabataan sa Barangay San Isidro, Syudad ng San Fernando, Pampanga sa pagtatanim. So kung titignan po natin, ang hydroponics po ay ang gamit lang na ang tubig. So kailangan po ang tubig ay merong nutrients na tinatawag nating nutrient solution para mabuhay or lumaki ang ating halaman. So dito naman po sa hydroponics natin, dito po sa ating sample, ito po ay lettuce. So itong lettuce pong ito ay mayroong coco peat or shredded po na galing sa coconut or sa buko. Then ito po ang gagawin nating planting medium instead of lupa po. Nito lamang Enero ay nagtayo ng greenhouse ng Sangguniang Kabataan ng San Isidro para sa nasabing proyekto. Unang linggo naman ng Pebrero nang magsimula sila magtanim. At dahil hindi sila masyadong pamilyar sa proseso ay humingi sila ng tulong sa eksperto at ang young farmer sa syudad na si Harold Sabata. Bukod sa mas murang gagastusin sa ganitong uri ng pagtatanim, ay less hassle rin ito dahil hindi na kailangan pang magbungkal ng lupa at hindi rin kailangan diligan. Hindi na natin kailangan ng maintenance palagi. Doon pa lang sa day na tinanim natin siya, okay na yon. Then as long as sinettle na natin and dinilute na natin yung nutrient solution na kailangan ng mga halaman, okay na yun until harvest. And at the same time po, hindi na natin kailangan gumamit ng mga insecticides and pesticides dahil nga po naka-greenhouse tayo dahil controlled environment na po ito. So hindi po tayo mapapasukan ng kahit anumang insekto. Naisipan naman ng Sangguniang Kabataan ng San Isidro na bigyang pansin ang agrikultura dahil nakikita nila ng patanda mga magsasaka. Kailangan umano nilang umaksyon upang kahit papaano ay may mabiling murang pagkain ng kanilang mga kabarangay. Pwedeng iparis ang lettuce sa paborito niyong Korean barbecue o samgyupsal o di kaya naman ay gawing salad. Ang kikitain ay gagamitin umano sa pagme-maintain ng kanilang greenhouse. Binibigay po namin for the first opening ng aming hydroponics and greenhouse material. After po nun, magtatanim po kami ulit. Tapos gagawin po namin na generating income and pagkakakitaan, bibenta po namin sa halagang murang halaga na maibabahagi namin sa Barangay San Isidro, hindi lang sa kabataan, kundi sa ibang sektor o grupo ng aming barangay. At dahil matagumpay ang kanilang unang pagtatanim ng lettuce, ay susubukan naman nila na magtanim ng iba pang mga binhi. Startup lang po to, nag-umpisa pa lang po kami. Kumbaga, napoforesee po namin na mapapalaki pa po, ma-expand po namin sa darating na panahon. Hindi lang po lettuce ang may lalagay namin, kundi pa yung mga ibang gulay tulad ng kamatis, talong, at okra. Innovative at may advokasya. Talagang nasubok hindi lang ang Green Thumb kundi maging ang awareness ng mga kabataan sa Barangay San Isidro. Yan ang mga bagay na dapat nating pamarisan. Up next, Free Store binuksan ng Anak Balebalayan. Outreach program isinagawa bilang pagdiriwang ng kapistahan ni Nuestra Señora de Montserrat. At Community Store itinayo sa Olongapo City. Don't go away, magbabalik ang Trip, Treat at Gimmick!